Alright, mayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw po sa inyong lahat na nakikinig ngayon, nanonood sa ating YouTube channel. Of course, Your Isla pa rin to sa 91.1 Pacman Radio. Update ho tayo sa ating nalalapit na Musikang Pinoy Singing Competition. Pagkatapos ng mga singing competition natin na na-feature natin yung mga Visayan songs. Ngayon, ginawa natin, nationwide. Dati Mindanao-wide lang. Then, Visayas, Mindanao tayo. Then, ngayon, nag-come up tayo ng Luzon, Visayas, and Mindanao. Kaya nga, Musikang Pinoy. Nationwide singing competition na ito. So, nagtatagalog ako dahil kasama na ho yung mga taga-Luzon. Northern Luzon, Southern Luzon, National Capital Region. And we will be there on the month of September, October, and November. Sa bare month na yan, nasa Luzon ho kami, para magpa-audition, maghanap ng mga musikero, mga awit, at ito ay bukas sa lahat ng mga amateur singing enthusiasts o kaya'y professional singer. So, ibig sabihin, amateur ka man or professional singer, pwede hong sumali dito sa ating Musikang Pinoy Singing Competition na hatid sa atin ng 91.1 Pacman Radio. So, it's like this. Kailangan lamang sa audition, ang kakantahin ninyo ay yung nakasanayan yung kinakanta, yung mga cover songs. Yung kinukover ninyo, kinakanta nyo sa video, okay. Sa mga singing competition, naka-join man kayo sa local, sa national, pwede sumali. Yan, kakantahin ninyo, no? And then, ganito. So, ito yung bago dahil sa monthly finals, ang kakantahin ninyo ay ariglo na. Ariglo na ng inyong mga piyesa na kakantahin on stage, or i-compete sa ating competition. So, when we say ariglo, so, pag binago na yung inyong -1, pinagawa na ninyo sa mga musikero, ni-record niyo ng maayos, o kaya'y in-arrange niyo ang songs itself, at may mga pagbabago kayong ginawa, except doon sa mga lyrics. At ang tunog, Pinoy pa rin. Musikang Pinoy nga eh. Ang tunog, OPM pa rin. Binago lang yung, siguro, nabago doon, tempo, yung pitch, yung pitch na bagay lang sa boses mo. O yun yung areglo, di ba? So yun ang kakantahin nyo during monthly finals. Sino ba yung mga qualified sa monthly finals? 5 per week. So, yung 5, kung halimbawa, may audition tayo na 3. So, ibig sabihin, 3-5 ang maiipon natin in 1 month sa monthly finals. So, sa 15 monthly finalists, 3 lamang ang kukunin natin for semifinals. At yung mga natitira, meron silang mga matatanggap na consolation prizes. So this time pala, ang pagbabago, may mga consolation prizes tayo during monthly finals. Hindi yung sa audition. Papa-audition ka pa lang di ba? So sa mga taga Mindanao o Visayas, kamo mo'y mauna. Umpisa ta March, then April, May, June, July, August, kining unom ka bulan sa Visayas at Mindanao ni, Kung maka-decide mi nga moadto og Visayas, well and good kay di na mumugas to moadto dire sa Mindanao, particularly diri sa General Santos. Kami ni moadto diya sa Visayas. But this time, this March and of course first week of April, March or April, I think Mindanao sa ang mag-audition. Kung naay taga Visayas, okay ra pod, ipa-join na to, But most likely ang magpa-audition gyud sa March ug April
mga taga Mindanao, duol ra sa General Santos City. Why? Ang ato ang venue dito gihapon ta sa Robinson's Place, General Santos, diya sa J. Catolico Avenue, no? Then mag-start ta alauna gyapon sa hapon, so doon na pa'y time nga mo biyahe dire sa magpa-audition, right? So all you have to do this time, magpalista mo. So simple mechanics lang. Kinahanglan ang edad di ay 18 to 60 years old. Kanang mag-18 ka na karong 2025, pasok ka sa audition. Kung mag-60 pod ka karong 2025, pasok yapon ka. Nagbuhat ta og duha ka division. That's 18 to 40 years old for junior division and 41 to 60 years old for senior division. So this time, perminti ra gid ta mutan-aw sa Facebook account sa 91.1 Pacman Radio o sa YouTube channel. Kay diha na to mahibawaan ang update kung karong si manahon na umaabot, junior ba ang magpa-audition o senior division. So kinahanglan updated gid ta mo tan-aw gid ta perminti sa tuang Facebook account nga karong Sabado ba junior division kay announce na to na I think 5 days before. 5 days before the audition, na natay pagawas nga schedule nga karong si manahon na junior division, karong bulan na senior division. Manginana, ha? So kinahanglan updated ta perminti, naka-follow, naka-like sa Facebook account sa 91.1 Pacman Radio nga dunay 800,000 plus na followers. Then naka-subscribe pud ta sa YouTube channel nato nga naay 38,000 subscribers. Kinahanglan ang mga mo-appeal o inyong pamilya, inyong friends, invite them to subscribe our YouTube channel, mo tan-aw sa mga video. Doon natin mga previous video diya sa tuang singing competition. Tanawan ninyo kay para namoy idea, no? Then this time Tagalog ha, OPM Tagalog songs. Kay doon na may OPM English songs. So it's a big no for English songs. Tagalog OPM songs. So mag-post tag mechanics diya sa Facebook. So this time pwede mo parehistro, magpalista. I-PM lang ang inyong name, address, complete address, and your age, imong edad, no? Dito i-PM sa tuang Facebook account. Or pwede po mo text sa tuang text line. Ato ang text line cellphone number dira. Atong basahon ha. Pwede mo text sa tuang cellphone number nga 0938-002-9095. Your name, address, and age. Then, pwede po mo send og inyong valid ID. I-send ninyo sa ito ang private message. Ayaw i-post dito sa comment ang inyong mga IDs, inyong mga cellphone numbers. No? I-PM ninyo, i-private message sa ito ang Facebook account or sa ito ang cellphone number nga 0938-002-9025. Alright, so I think maulang ka na ako ang mahatag nga update. So, good luck sa ato ang mga participants for this year 6 na ta sa ato ang competition, the MP Musikang Pinoy Nationwide Singing Competition sa 91.1 Pacman Radio. New Islaw ni.